Yun yung naka-bearing niya. Sira yung pinaka-bearing niya. Kung makikita ninyo, maalog na ng konti. So yan, medyo madumi. So gastado yung bearing. So gagawin dito, tatanggalin, papalitan ng bearing. Ito kasi yung shafting eh. Shafting kasi ito eh. So yun. So pagka ang bearing ganito kagastado na, ang maririnig ninyo sa electric fan, medyo maingay na. Maingay yung electric fan, saka umuugong. Umuugong, tapos yan yung hangin niya, kahit sa number 3 mahina. Tapos mabilis siyang uminit. Pag mabilis itong uminit, so na parang plancha, ang mangyayari naman sa inyong kuryente, medyo tataas ng konti. So pagka ganito, yung bearing ay medyo madumi na, yung dito sa gilid, marami ng mga dumi, palitan na yan, tapos yan ay umaalog na to. Umaalog. So naalog yan, no? Naalog siya. So minsan madumi lang, hindi naman siya umaalog. So gagawin lang, lilinisin, tapos yan lalagyan ng langis. Hindi yung langis ng cooking oil, ha? Kundi yung langis pang motor oil. So yan lang. So papalitan natin yun, ano, yung bearing nito. So yan, medyo maalog na at madumi. So tatanggalin lang natin to para mapalitan natin yung bearing. For safety, inalis natin yung mga wire dun sa dito. So inalis natin dito sa push button para hindi naman masira yun, ano, yung motor. So alagaan lang natin yung motor, kasi yung motor ito mahal to ng konti. So nasa 300 na to ang isa eh. 300 na yan. So kung mag-click cleaning naman ng aircon, kung cleaning ng aircon at 400 yung bayad mo, mas gugustuhin ko na lang mag-ayos na lang ng electric pan ng 300, tapos yung plus labor ko na 200, so kumita pa ako ng 500, hindi pa ako nahirapan magbuhat ng aircon. Saka wala pa akong binayaran na katulong. So ito, solo ko lang ito. So ito, itong electric pan ko na to, itong motor na to, private ko to, sarili ko to. So palitan na natin to. So tanggalin na natin yung pinaka shell niya. Itong barricade niya o itong ano niya, bungo, para makuha natin to. So marami na tong pinagdaanan na taon itong electric fan na ito. Itong makina to, marami na tong pinagdaanan. So ilang dekada na rin din to. So hindi ko sasabihin kung anong electric fan to, kasi napalitan na to ng makina eh. Napalitan na to. So hindi na original na makina to. Ngayon yung napapansin niya, no, parehas ng dilaw. Kasi original na ito iba ang kulay na ito. Itim sa kapula ito eh. O kaya itim sa kaputi. Saka wala ng fuse ito. Wala ng fuse. So ibang makina na ito kasi. So kung tatanungin nyo naman yung background music, nasa itong camerang to ang yung laptop niya nasa likuran niya. Kaya may naririnig kayong music na organ. Actually yung music na yan piano. So every morning yan ang pinapakinggan ko para hindi naman hindi stressful ang umaga hanggang maghapon. So tatanggalin lang natin yung apat na tornilyo.
para matanggal natin yung bearing. So ito yung apat na tornilyo. So tatabi lang natin to. So yung mga tornilyo, siguraduhin nyo lang na may tatabi nyo ng maayos, kasi kung hindi, baka maghanap kayo. So ayan, tanggal na natin to. So ito, pipisatin lang natin to. Actually, gamit na to eh. So kung didikit yung kamay ko rito, maaari akong makuryente o kung ano man. So kapasitor to, so dapat natin to i-shorted. So wala. So okay naman siya. So ayos naman. So wala namang kuryente. So na-discharge na kanina siguro. Ayan, tanggalin lang natin. So tanggal na. So ito, itatabi lang natin to ng maayos kung saan hindi siya magagasgasan, kasi pagka nagasgasan to, itong magnetic wire na to, meron kasi itong insulator na manipis para lang siyang barnes. So dapat itabi nyo to ng maayos kung saan hindi siya pwedeng magasgasan. Okay. So ito, pulupot lang natin to ng konti. Ayan to. So ayan. So tabi lang natin to. Ayan. So ito yung sinasabi kong ano. So kung inyo nakikita, ayan. Ayan, ito, itong tatanggalin natin. Itong anong to. Ayan. Excuse me. Ayan, medyo madumi rin siya. Ayan o, oh, yung sa loob. So madumi siya sa loob. Ayan, medyo gastado. So tatanggalin natin itong cover para makuha yon. So pag tinanggal yan, so ano kailangan natin? So okay lang naman, pwede tayong gumamit ng martilyo kung ano eh. Pero yung martilyo, ball hammer. Ball hammer siya. Tapos siya neto. Itutok-tok to. Itong gilid. Ito lang yung banda rito sa loob, yung gilid. So tatanggalin natin yan. So pwede naman kahit di na tayo gumamit nito martilyo. So pepersahin na lang. So mahirap siya. Mahirap tanggalin. So kailangan natin ng long nose. Pagka ganun mahirap tanggalin, so itong cover, tatanggalin na lang natin to ng ano. So hindi rin ayaw, diba? So gagawin na natin, persahin na. Natanggal na siya. So wala na. So tanggal na 'yan. So ayan. So tanggal na siya. So ito yung papalitan natin. Yan. Ito yung bearing niya, papalitan natin 'to. So tinawag itong bearing dahil hindi naman 'to bearing kung ano man eh. So tinawag lang bearing ito sa mga makina ng electric fan. So ayan. So ito yung cover, tatanggalin naman natin to. So ito ang pepersahin natin, tanggalin ngayon. So medyo hirap siya. Oops, lumipad. So ito naman yun, lock doon sa bearing. So ito yung lock. So tanggal na. Yan, wala na oh. Tanggal na siya. So natanggal yun cover. Kung meron man, yun iba wala namang cover eh, walang ganito. So ganito lang makikita ninyo, o ibang klase. So gagawin nyo lang, dahil na ano siya, napingkong. So balik lang natin sa dati. Balik nyo lang to sa dati. Yun lock. So pagka to nasira, magkukuroon na to ng crack. Pagka nagkuroon ng crack, bili na lang kayo ng bago. So mura lang naman to, 25 ang isa nito.
So, yun lang ang ano. So, tabi na natin itong ball pen hammer. So, ayan. So, dahil nakuha na natin, tapos na ito, ano lang natin to. Kasi natanggal doon. So, balik lang natin siya ng maigi. Para pag binalik natin ito ron sa uli, pag nilak natin ito rito uli, magkukonekta siya. So, higpit siya. So, ayan. So, tanggal na. So, huwag nyo lang iwawala ito kasi ito yung napaglalagyan ng langis for cooling system dito sa bearing. Kasi pag walang langis ito, ito umiinit. So, nagagasgas. So, mauubos, mapupudpud. So, yun lang ano niyan, purpose niya. So, ito, papalitan natin ito. So, meron ako rito ang dalawang uri ng bearing. So, ito yung luma. So, yung luma, kung mapapansin ninyo, parang meron siya nakausli sa unahan. So, tulad nito, ganun din to. So, ito yung bago. Ito rin bago din to. Kaya lang po, ang ano lang niya, medyo wala siyang kuntil sa unahan. Yan, tulad nito. Yan. So, may pinagkaiba. So, may pinagkaiba siya. Yan. So, ito yung gagamitin natin itong isa. Kasi parehas sila. Ayan o. Parehas. Ito yung lalagay natin itong bago. So, bago natin ilagay, kailangan natin kunin ulit yung makina. Tingnan kung medyo malikot. So, ito yung makina ulit. So, tingnan natin kung malikot siya. Pag kamalikot, di siya pwede. So, okay naman kasi bago. So, aalugin mo lang ng konti kung meron siyang ano, disconnection. So, wala naman. Okay naman. Steady naman siya. So, bago lang nga kasi. Hindi tulad na itong isa. Ito yung tinanggal natin. Medyo luma na. So, meron na siyang pag-alog. Yeah, may mararamdaman kayong umaalog pagka inalog mo yan na naglalaro na siya. Hindi siya dapat umaalog eh. Dapat igaganon, iwiwigil nyo ng konti. Kung nagwiwigil na siya ng konti, kung malakas na yung pagwiwigil niya, yan, hindi na maganda yan. Hindi na po maganda to pagka nagwiwigil yung bearing. Yan o, wala na eh. Wiwigil na siya. So, gastado na siya. So, tabi na natin itong makina ulit. So, ayan. So, ibabalik lang natin to. Ito yung pinakanguso. So, balik lang natin. So, yung nguso dapat lalabas at lalabas dito. Ayan. Hindi dapat baliktad. Kasi pag binaliktad mo yan, wala, ang layo. Medyo malayo siya. So, nakikita nyo ba? So, medyo malayo. So, dapat ang pinakanguso niya, ito nakalabas. So, punasan lang natin to. Ano? Ganda ba yung music? So, kapit lang natin. Yan. Tapos yan, sabay nung lock. Tapos yung lock, ito yung cover. So, balik lang natin. So, pag binalik ito, kailangan lang ito ng konting lakas para maibalik. Nararamdaman nyo naman pagka bumaon yung kalahati, yan, dire-direcho, kailangan lang kasi ng alalay. Aalalayan mo lang siya. Siya bubuksan nyo lang ito ng konti. Para yung gilid, kumagat. Yan, yun dito sa gilid yan. Sa gilid. Gilid dahil hindi dito sa gilid sa malapit sa may bearing. Kundi dito sa gilid, palabas. Para kumapit siya. Kasi itong electric pan na ito kasi nag-iingay na saka humihinto. Pagka nag-iingay at huminto at uminit yung makina, yun ang problema. Pag uminit yung makina at huminto ito, problema na yon. So hindi na dapat yung nilalangisan pa. So meron ng problema sa
Bearing ninyo, gastado na kaya humihinto siya. At umiinit at maingay. So itong problema niya. O kaya yun, shafting. Kasi ito, pagka to may gasgas na rin at malalim na, palitan na din to. Itong shafting na to. Papalitan mo na rin yan. Kasama nun, ito, pag hindi nyo inagapan. So kung inagapan ko, tapos yung kakapain nyo lang ito, kapa, kahit sa kabila, kakapain nyo na ito kung meron siyang sugat. Kung may sugat na ito, ibig sabihin nun, hindi na ito pwedeng gamitin. Kung ito ay may sugat na, medyo malalim na. So, yun lang po yung tip ko dyan. So, ngayon, ibabalik na po natin ulit yun, kalahati ng bungo. So, okay na siya. So, nabalik na natin. Babalik na rin natin ito. So, tabi lang natin yung luma sa kanisang klase ng bearing. Balik na po natin. So, muna natin ibalik. Kahit ano naman o dyan. So, lagay lang natin ito sa ano? Unahan. Sa taas. So, bago natin ito ibalik, kailangan natin so, may mga nagme-message sa cellphone ko. So, bago natin ibalik, so, bago natin ibalik, kailangan natin lagyan ito ng langis. Itong shafting para dun sa bearing. Walang tayo ng langis. Ito yung langis. Royal. Hindi. Langis yun sa loob nito. Royal lang yung pinaglagyan ko. So, introducing pa, no? So, lagyan lang natin ng langis. So, hugasan lang natin to. Punasan. Dulo. Tapos, yan. Nidip lang natin to. Isaw-saw. So, yun. May konti na. So, konti lang. Yan. Lagay lang yan doon. So, yun. Tapos yan, takpan lang natin itong langis. Takpan lang natin to kasi baka matapon, sayang. So, baba lang natin. So, yun. So, ano lang natin to. Pasok natin uli. So, siguraduhin lang natin na pasok talaga. Pitted talaga. Pit na pit. So, ayan. So, tas yan, iikot lang natin ng konti. Ayan. So, lagyan lang natin ng tornilyo. Yung apat na tinanggal natin. Ito. Apat na tornilyo na mahaba. So, balik lang natin. Dalawa lang muna ilagay natin. Dalawa lang. Dalawa lang muna, pero hindi muna natin higpitan. Ayan. Basta't lumapat na, huwag na muna natin higpitan. Palaparin lang muna natin. Ayan. Tapos yan, pagka nailagay natin dalawa, saka natin higpitan. Ayan. Tapos yan, balik natin ulit yung langis. So, lagyan natin ng konti dito. Okay. Tapos yan, up and down ng konti. Kailangan naglalaro siya ng konti. Kasi pag hindi siya naglalaro ng konti, baka umipit. So kailangan maglalaro siya ng konti. Konting laro lang, yung nag-up and down lang siya. Tapos yan, alugin ng konti kung umaalog. Pakiramdaman kung umaalog. So hindi naman, so good. So bago naman kasi yung bearing na nilagay natin eh. So takpan na natin itong langis. Takpan natin uli. So yun. Medyo
cover. Ayan, medyo yumuko na siya. So, lagyan na rin natin ng langis yun. Lang. Salugin din yung harap, umalog. So, hindi naman umalog yung harap. So, okay naman siya. Okay na. So, ngayon, balik na natin yung dalawang kornilyo pa. Balik lang ang tornilyo. So medyo natanggal sa kapasitor yung pula. So babalik lang natin to. So ihinangin lang ito. Naputol eh. So yan ang mahirap pagka nag-ayos ng electric fan. So, punasan lang natin ito. Ayan. Tapos yan, balik na natin itong sa likuran niya, yung sa gear, para magpaling-paling siya. So, balik na natin yan. Punin lang natin tatlong tornilyo. Yung tatlong tornilyo na inalis natin. Ayan. Sa kutsilyo na yung ginamit ko. Hinangin na lang natin to. Hinangin natin. Natin to, yung pula, saka pong itim. Ano na lang natin sa dilaw, parehas. So, pinapainit lang natin yung soldering iron. Ito. Pinapainit lang natin muna.
dati. Tanggalin natin yung dati. Hindi pa siya masyado mainit. Lupuin lang natin ng konti. Lupuin lang. Siya. Hinang na yung magkabilaan. So, pwede nang buuin ito ulit. So, baba lang natin yung soldering iron dahil mainit. Thank you.
kasiyahan. Balik na natin sa pinaka body niya. So tanggalin lang natin yung tornilyo. Babalik na sa pinaka body niya. Pagsamahin lang natin. Pagsamahin lang. Ito ipapasok dun sa butas, yung butas na maliit dun sa loob. Yan, saan lagay natin tong nut. Saan tornilyo na? Yan, tornilyo na siya. Natin to. Para hindi masyado malikot. Ibabalik naman natin yung wire dito sa push button ng electric fan. Babalik natin ngayon. So hindi na naman original to eh, diba? So ito itong kulay green yan, may kita yung kulay green, yan yung neutral o line 1. So pagsasamahin lang yan. Tulad nung nasabi ko nung nakaraan sa YouTube, ito hindi na original to. So may iba't ibang kulay na to. So tinanalis ko na rito, so dapat kabisado nyo yung kulay. So ito yun, line 1. So yun isa sa neutral. Line 1.
N1 na kulay blue, automatic kulay blue na pinagdikit ko, kulay blue. So sundutin nyo lang ng kung ano yung pwede nyo panundot para bumalik. Ayan. So tapos yan yung kulay puti. Ito yung puti na merong kulay pula, itong puti, ito yung number 1. Ito naman kulay green, connecta ng kulay itim. Kulay itim doon na yun, sa ilalim yung kulay itim, kasi itim dilaw, kasi ito yung dilaw yung kulay na original pa sa electric fan. Ito pula na karupang kulay puti. So number 3. So yun, kabit na. So electrical tape na lang ito. Electrical tape na. So ito, tatakpan na lang natin to. So babalik na natin, tatakpan. Umiikot na siya, so hindi na maingay. So yun lang yun, ano, yun lang yung diferensya doon. So hindi naman siya grounded, wala akong nararamdaman na ground. So nagbabibrate lang siya, nagbabibrate. So yun, pagka maingay na kasi, yun lang problema, ihi shafting o kaya yung bushing niya gastado na, kaya siya nag-iingay. Tapos siya nihinto, pag uminto umiinit ito. Ulitin ko ulit, pag uminit ito, magiging problema ninyo sa payment sa Meralco yan, medyo mataas kasi lagiging ano na siya, plancha sa init. So yan, pagka napabayaan pa yan, pagka sa gabi, hindi nyo naamoy, naamoy parang mainit na nasusunog na na makina. Pagka napabayaan nyo yon, maglihab, sunog ang bahay nyo. So dapat lagi nyo nga alagaan yung electric fan sa langis at saka sa check up. Kayo na mag check up kung meron kayong napapansin na kakaiba. Kung yung ingay niya eh medyo hindi na maganda, medyo malakas na. So yun, yun ang mga problema ng electric fan. Minsan hindi to umiikot. Pagka pinandar mo, ikot ng konti, hinto, yun na, naiipit na siya kasi yung busing niya o yung ihi, gastado na. Ayan. So, ayos na siya, hindi na siya nag-iingay. So, hanggang sa muli. Hindi lang naman ito ang papakita ko sa inyo, may mga ano pa eh. So, medyo mabagal lang tayong gumawa ng mga video sa ngayon. Pero pipilitin natin makagawa ng iba. Okay? So, hindi naman tayo na naghahabol ng ano eh, ng marami mag-subscribe o ano, hindi po natin pinakakakitaan ng YouTube, okay?
So, ano lang to, bigay kaalaman lang ito para sa lahat. Kung gusto nyo mag-subscribe, subscribe lang po. Kung gusto nyo mag-like, like lang po. Kung gusto nyo mag-thumbs down, okay lang din. Comment, okay lang din. Bad comment, okay lang din. Walang problema. So, ito, bigay kaalaman lang. So, hanggang sa muli. God bless at maraming salamat.